Meron kasi ito black and white lang, pero pag suot mo parang ganda. Authenticity. Very fine authentic. Second. Dito na. So dito na sa Singapore mga kaibigan. Yun na ibang kanta. Hawkins? Oy, Hawkins, this is Stranger Things. Hawkins. Hawkers. Oh, vlogger siya, oh. Ay, nag-build up din naman pala. Pero, Pero hindi sobra. oo. Ayun yung luwag nga. Oh, di ba? Nagabantay ng traffic. Today's itinerary is, I don't know, but punta ako sa Merlion. So, yeah. Itinerary, but wala nila ginabasa. Because it's handwritten and not typed. Hindi, ang mali, hindi na. Saan mo lagi? May itinerary. Sheesh! Ay, okay. 10 a.m. na but feels like 8 a.m. So, na-notice ko, hindi sila nagmamask mga kaibigan. So, sana Pilipinas, mask off na din. Pero sa closed like establishments, so meron pa rin nagmamask. Sa outside wala. So, para hindi kami out of place, nagkalmask din. Bali si Ibi ang tourist guide. Hindi ka din mahuya mag-vlog kay hindi wala ako kilala si Ibi. Malibang kape. 150. Ikaw yan, mga kapigaman? Cecilia. Hindi ako nagkakape, pero gamitin niyo yung coins. Ayoko mag-ano ng coins. Pwede di ako magda sa Oh, ayaw mo magdala. Pwede di ako magda coins. Baldog. Baldog moves. Mati yan. Marasang ko na eh. Ari, may bag. Order na kasi humahaba ang pila sa this chicken ko. Ano yung mga naman? After in the table, nakalagay meron. Gano'n. Saan naman yan nilalagay? Sir, mga Pork kaibigan. liver. Pork liver, masarap. Itadakimasu. Japanese. Saan ka tayo na chicken? Tangso. Basta parang parang nasunog na ang lasang to. Ay, tanggal. Kailangan ko pala mag-ingat na talsik. Kunti. Kung ba di ba malangaw, hindi kami na pala. Ay, ako natin. Taiwan kami pa. Na walang langaw ni isa. Tapos, So, kakatapos na namin mag-breakfast. And punta daw kami sa Merlion. Magta-train kami para ma-experience din nila. Gusto na daw ma-experience at medyo convenient na. Update ko kayo kasi punta kami sa Merlion, then Marina Sands Bay, Marina Bay Sands. And then try namin pumunta sa mga museum. Oh, konduktor si CJ. Konduktor. Joke. Pata joke. Uy, joke to ka daw. Oh. Also $1. Manong tayo Australia. Manol. Australia, Wow. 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 Joke. Hi, finally nakapunta din. Last time ito yung gusto ko puntahan. Busy sa work. Hindi, busy sa work. Oo, inayos last time.
than picture-picture sa Merlion. And now, punta muna kami sa may museum. Dalawang museum at punta namin. Tapos sa gabi meron pa kami isang pupuntahan. Hindi ko pa alam kung ano, pero kasi ito yung aming stage mom. The only responsible one. Siya yung nag-set ng mga itinerary. Stage mom. Okay na eh. Ganito na eh, may mamba eh. Stage mom, ano tawag dyan? Yung parang siya nag-appointment. Mayora. Sponsor po namin, yun na lang sana eh. Sarap mag-vlog pag di ka kilala dito. Joke. Saan? Ginawa. Okay. Bakit? Kailan ba Olympics? ArtScience Museum. Very nice. Art Science. Naka-room. Ha? Nakikita ko naman. LV. Natin na yun, pinakita niyo. LV. LV. Imbes bili ko ng bag, i-explore ko na lang kasama kayo lahat ng mga VIP nito. Marami na ako yan. Marami na tayo yan, hindi na kailangan. Oy, may pinangbigay mo lang kay mama, hindi mo na ginagamit. Hindi sa atin, hindi ipagpagamit tapos wala yung ginagamit ko. Mamabayo. Pareho lang kayo. Saan? Yung handbag na pula? Ginawang ano. Display niya. So, Art Science Museum. Let's go. Check yung ano, Titan? Wala pa naman eh. Ayan o. Basement 2. Attack on Titan, the exhibition. Ano yan? Tingin-tingin muna tayo. Where's the attack on Titan? Okay, thank you. Hala, ito. Damn, the art. The art. It's like a colossal titan. Parang... Ito lang. Ito. Meron na. Sasakay ako. Ayan. Hindi kasi pambata yan. Interactive. Ano ko ito kasi Devils. ArtScience Museum. Oh, Eren. Team Eren kami. Colossal. The iconic scene. Ganito makikita mo sa anime. Ganyan. Yun. Hindi siya pambata. Gusto ko Eren. Hindi. Mga giants. Ginawang weapon ng ano. Diyan doon sa Death Note daw sila na ganyan. Si Ryuk. Scarf ni Erin. Ani... Pati scarf ni Mikasa. So... Wow. Astig. Yung ring ni Annie. Tawa na tawa. Parang FPV lang. Super dark ng story mo. Ang tatay niya lagi pakaon ng nanay niya sa mga bata. Ayun, nagsimula. Dark siya, dark. Pinakain na ng tatay yung nanay. Para maging Titan.
Oh, ito draft. Draft ng anime ng manga. Mga drawing pa lang. Ito din drawing si Eren. Drafts. May may screening. Huh? Yan. Yan yung actor. So, nakatapos na namin sa Attack on Titan and then now, COVID awareness. I mean, pandemic awareness. As you can see, mga virus dito na exhibit. Ayan o. Mga virus. Exhibit ng mga virus, mga kaibigan. Parang awareness lang. Virus o. Very cool. So, katapos na namin sa Attack on Titan Team Museum. So, nakabili tayo ng merch. Pasalubong lang. Reserve nyo na battery nyo. Oo, kapag kasi mga tapos sa gabi, yan yung ating view na iilaw. Parang Encantadia. Iilaw yan. So, later, yan. Yan yung mga pupuntahan natin. Last time pupunta ko dito is for work. Kaya, ngayon, enjoy natin kasi punta ako dito for vacation. Hindi tayo nagmamadali. Wala mo nga, kay ini dugay ko nag-stop vlog. Bawi din pag bite time. Pagbalik mo sa vlog, dumuyaw-yaw ka ng mga baliwan. Oo, pero amuning ma-start kay, syempre wala kakilala si Bo. Bisin naman niya yung malambal. Dito? Sa area na to? So, Gardens by the Bay. Gardens by the Bay. So, mamaya, sulitin natin. Mababa pa yung araw. Although, anong oras na, Queenie? 2:03 na. Oh my God. 12 kita. Pero hindi masyadong mainit, no? Ha? Wait na kayo? Oh! Gardens by the Bay, ta? This is Gardens by the Bay. We're gonna go to Flower Dome. And we are gonna go to South Forest. Let's go, let's go. So, masarap maglakad-lakad dito kasi hindi mainit, number 1. Number 2, safe na safe. Mga around 10 kami nag-breakfast pero hanggang ngayon di pa ako nagugutom. Oo, hirap kong bloated. Like Disney World. Ay, oo. Sana all. Hindi pang tayo ng mga to version mas mataas. Okay lang sa may kasama. So, hindi masyado mainit tapos yun ang view mo. Ha? Ano kayo may mic mo? Hindi kagatubang ko di. If you guys watch the Crazy Rich Asians movie, the wedding scene was shot here. Look at Laurel. Sa loob or yan? Ulit And at night, Explain. Tour guide na ngayon from stage 1 to tour guide. So, dyan daw sinot yung Crazy Rich Asians. like recipe sa puno. Oo. Oh, so lamig. Ano to? Ito na yung museum? Ha? Ang arts and floor dome. Oh, parang ayaw ko na lumabas. Joke. Ayaw ko na lumabas, lamig. Oh, yeah.